Hi guys! Welcome back to my vlog. Ito yung huling araw ko na mag-isa sa Tokyo. Mamaya lilipat ako ng hotel kasama yung mga tsahin ko. So ngayon, nandito pa rin ako sa Shibuya. Last chance para makita si Hachiko. At mag-breakfast tayo sa tabi-tabi. Natatanaw ko na si Hachiko eh. Wala siyang fans ngayong araw na. Yan na si Hachiko. Wala siyang fans gantong oras kasi parang 7:30 pa lang ngayon. Bye, Hachiko! Nadaanan ko tong cafe na to. Ang pangalan niya ay Veludo Cafe. Ito ako mag-breakfast. Meron silang mga cheesecake, brownies, meron silang pancake, meron silang croissant. Ang hirap kasi i-pronounce yun. And ang in-order ko is caramel coffee at pancakes. Pancake with 3 kinds of berries. Ito na yung coffee. Veludo. Ayun na nga. Paalis na ako dito sa Hotel Imit and sabi ko hindi ako magta-taxi pero mukhang mapapa-taxi ako dahil nga ang dami kong dala. Papunta naman ako sa may hotel sa Shibuya. Tara na. Tapos doon ko iiwan yung gamit ko at maglalya merda uli. Pa-taxi ako. Dahil nga madami akong dala para hindi na rin mahirapan. Para conveniente na rin. Sabi nasa 1,300 yen daw from dun sa Hotel Imit hanggang sa Washington Hotel, yung main sa ano yan, sa Shinjuku. Huwag na yung gamit ko dun sa hotel na pag-check-in namin mamaya. And ngayon hinahanap ko naman yung Tokyo Metropolitan Government Building. Parang ito na ata yun. Balita ko maganda daw yung view and kesa magbayad ako sa Sky Tree at baka madami pa tao dun. Dito lang tayo pumunta kasi free dito. Let's go! Laki ng loob. May mga gachapon sila dito. Ayan sa likod. Medyo natuwa ako sa gachapon mga nakarang araw kaya mag-gachapon tayo. You can see Kakatapos ko lang pumunta dun sa observation deck. And ngayon, pagpunta naman ako sa Asakusa. Kala ko dati Asakusa pala kasi mga naririnig ko sa kanila. Asakusa. Baka doon ako kumain o kaya sa Shinjuku station ako kumain. Depende sa gutom ko. Let's go. Dahil hindi pa ako nagtotongkatsu, dito tayo kakain. Ang order ko ay eto.
fried breaded shrimp, and pork fillet cutlet. Dahil hindi pa ako nakaka-dessert, mag-dessert muna ako. Tapos, punta ako sa Nakamise. Kasi hindi pa rin ako nakaka-ice cream sa convenience store. Kaya, dessert muna tayo. Yung first stop ko dito sa Asakusa, itong viewing deck sa Tourist Information Center nila. Libre din, walang admission fee. Alam mo naman tayo, mahilig sa mga libro. Kaya tara na, mag-sightseeing ulit tayo. Tapos mamaya pumunta ko na kami sa sa temple. Let's go! Asakusa Bunka Kankou Center になっております。食におります。また、ご自身で Ayan yung viewing deck nila. Ayan nakalagay. Viewing deck. And then dito sa kabila, meron silang cafe. Pwede kang magmerienda. Tapos syempre, ayun, may view ko din. Tapos ayun yung mga, meron silang beer. Mga tsaka siguro yan, kape. Pero ako mas gusto kong magmerienda sa, doon tayo sa Nakamise. Thank you. Ito. Mamahal ang souvenir nila dito. Samantalang sa Daiso, 100 yen lang. Hindi makatwiran ang mamahaling ref magnet at mamahaling keychain at kapamalit. Kailangan kasi presyo ng Daiso. Park. And maganda dito pag spring kasi ang daming cherry blossom. Pero sa ngayon kasi kakatapos lang ng winter and kakatapos lang ng autumn at kaka-winter lang. Start na ang winter. Ang madami ngayon pag gantong December, mga Christmas illumination. Na hanggang ngayon wala pa ako nakikita. Meron sana sa may Omotesando, meron sana sa suyo kung sana maabot ako mamaya. May kapon. Tapos meron sa may Midtown Tokyo. Ito yung binili ko kanina sa Nakamise. Hindi ko alam kung anong tawag. Basta sa loob niya may red bean siya. 500 yen. 6 pieces. View ko ngayon, nandito sa kanan, hindi ko alam. Pero ito yung Tokyo Tower. Ayun na. Bakit na yung camera? Ayun siya. Punta ko Odaiba, pero hindi ako magte-train ngayon. Mag-cruise tayo.
Let's go. Doon ako magdi-dinner. So, ayun na nga. Nandito na mga tsahin ko at ito na ang end ng aking independence.